ill-gotten wealth. O pwede ko po bang matanong kung dala po ninyo yung SALN ng ating Vice President? Magandang umaga po. Dala po namin ang mga SALN na hinihingi po ng komite ayon sa subpoena duces tecum na inyong ibinigay sa amin. May we direct the committee secretary to receive the copy of the SALNs which are being submitted by the Office of the Ombudsman so that the same will form part of the records of our proceeding. Ombudsman? Bago ho nagsimula ang ating pagdinig, ibinigay na po namin ang mga kopya ng subpoena, yung mga kopya ng mga dokumentong hinihingi ng komite sa amin. The committee notes that the Ombudsman already submitted ahead of the commencement of this proceeding. Honorable Chua? Thank you, Madam Chair. Madam Chair, gusto ko po